Oo, okay. Wala na. Wala, sa Shopee. Wala, Shopee. Ato na to diri ya. Ano ay ko oyo. Shopee. Te. Nakita ko na mo. Kuha niya guys, oh. Kuha nga ni Muti, oy. Yung gikuha. Dito sa shopping nga, ano, delivery. Alte kaya sa teriya. Nari, lagi bili ng mga motor ngayon, ani. Oh, pero wala pa kabalog ba? Luoy kayo. Asa man din tag-iya ng motor di ay?